Kulang nga sabaw. Welcome back to my channel! Sa araw na to, ang ating imumukbang ay nilagang pork loin. Kanina, mainit na mainit. Wala kaming eggs at tamad kaming lumabas. Kaya, meron akong pork loin dyan. Ayan na lang. At saka maraming gulay, bagoong. At you know guys, meron akong chicharon. Ayan. Yung pinadala pa ito sa akin. Fish ito, galing sa fish. Ayan. Kaya, ayan, kakainin natin. Magdasal muna tayo. Amen. Ayan din kasi yung kinain ng anak ko. Kumakain siya niyan. Ang inumin natin ay tubig. Kain na tayo. Ang dami kong gulay, oh. Umuusok-usok pa. Ilagay natin ito dito. Yan. Hindi ko to inasinan, may patis lang kasi sasawsaw ko sa bagoong. Lagyan natin ng sili at kalamansi. Kulang nga sabaw. Hulog.
Sarap. Hindi ako huminga. Mm. Ang gutom ko. Guys, itong cracklings na to, galing to sa ibang island. Kinakain naman talaga ito pagka may mga soup or noodles or pansit. Sa squid ito. From squid. This from Bangka Belitung. Specialty niya nila yan doon. Yung mga chicharon or cracklings galing sa seafood. Okay guys, dito na lang magtatapos ang ating mukbang. Maraming salamat sa lahat na nagsusupport ng channel ko, nagsusupport ng premiere ko, nagsusupport sa lahat ng videos ko, sa aking mga silent viewers, sa aking mga ka-team Kaagapay, ka-team Daddy Elite, Daddy Chris TV, ka-team Joe Calvo, ka-team Hobbyistang Bisdak, and Mark Fitness Vlog. Sa inyong lahat, loyalista sa inyong lahat. Thank you for watching. Bye.